In this 3 short video series, ipapakita natin kung paano mag-send ng pera from Gcash app to any bank account. Then, pangalawa, paano mag-save ng bank account sa Gcash. At pangatlo, paano mag-set ng scheduled transfer o automatic padala. Ang link ay nasa video description. Now, simulan na natin. Una, how to send money from Gcash to any bank account. Madali lang. I-open ang Gcash app. Click transfer icons. Under partner banks, pumili ng bank na padadalhan natin. BDO yung sample bank na sesendan natin. I-click ang BDO. Ilagay ang amount ng ipapadala. Maximum of 50,000 pesos lang per transaction. Tapos, account name ng padadalhan, account number naman. For BDO, siguraduhin lamang na 12 numbers lahat. Kung hindi, mali yung account number ng padadalhan mo. Optionally, pwede kang maglagay ng email para sa iyong resibo. Tapos, pag okay na, i-click lang ang send money button. I-double check ang details at transfer amount ng iyong padadalhan. Meron po tayong 15 pesos standard fee kada transaction, maximum of 50,000 pesos. Pag okay na, i-click lang ang confirm sa ibaba. Now, tapos na. Ganun lang kadali mag-transfer ng pera from Gcash app to BDO bank account. Kung gusto nyo i-save ang iyong bank account sa Gcash para wala ng hassle sa susunod na padala, o di kaya mag-set ng scheduled transfer o automatic padala, i-click nyo lang ang link na nasa itaas. Maraming salamat po!